Hello everyone, this is Cherry and welcome back to my channel. So for today's video guys, this is a quick video. Since trending ngayon yung face app, so try natin mag-edit sa face app at saka sa mga hindi pa alam dyan, sa mga hindi pa nakapag-download. So ang video na to is para sa inyo. So kailangan mo lang dito guys is meron kayong internet connection at saka free nyo na siyang may download sa Google or sa App Store. So punta lang tayo dito sa mismong app. Ayan. Pwede kayong gumawa ng bagong picture guys. So puntahan nyo lang ang camera. Pero pag yung dati ng picture nyo gusto nyo gamitin, so pwede din guys. So try natin i-transform yung picture dito. So try natin yung lalaki na gawin nating babae. So, kailangan nyo talaga ng internet connection guys, at saka matagal talaga siyang mag-loading. So, antayin nyo lang guys. Nakakaubos din ng load itong face app. So, marami dito guys. Merong impressions, smiles, birds, gender, hairstyle, hair colors, at iba pa. Meron ding age kung gusto mong patandain yung mukha mo. So, ayan guys. So, try natin dito sa gender. So, ang app na ito guys is dati pa ito guys, pero ngayon nagiging trending na naman siya. So, i-click natin itong babae, itong female to. So, ganyan, tingnan natin yung kinalabasan ng mukha. So, ayan guys, nagiging babae na siya. So, pwede din natin gawing female na itong hindi mataas yung buhok. So, try natin magiging masculine. So, yung talagang lalaking lalaki talaga. So, ayan guys. So, kung gusto nyong i-save guys, click nyo lang po yung apply. So, next is try natin gawin ng babae. So, try natin itong picture ko. Gawin natin lalaki. So, dito tayo sa gender. Gawin natin male to. Yung may balbas. Iba talaga ang face up. Ayun. Kaya lang merong natirang buhok sa ibaba. So, ganyan siya guys. Kung gusto nyo magiging matanda, so, click nyo lang yung itong age. So, ganito, old. Yan, old. Ayan, ang tanda na. So, ganyan lang guys. Sa mga hindi pa nakapag-download guys, ano pang hinintay nyo dyan? Mag-download na kayo dyan. So, that's all for today's video. Sana nagustuhan niyo ang video na to. At saka, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, please mag-subscribe na kayo. At saka, i-click nyo na rin yung notification bell para ma-update kayo sa mga bago nating upload. Thank you so much for watching guys. Bye! See you on my next video.